Ay, tinulungan tayo ni Tatang, oh. Mabigat. Bigat, no? Silver. Yun. Sakto sa ulo. Yun, isang mapagpalang tanghali na naman. Isang mapagpalang araw sa atin lahat, mga Bisayang Kap. Binalikan lang natin tong tulay namin dito. Yan, sa may San Simon. May mga tropa tayo. Pala guys, bisita natin ngayon taga Olongapo. Pangalan, sir? Kuya Ed. Kuya Ed, oh yun. Tiksayaters. Ay, kayo, sir? Joshua po. Ayun. Ayun, no, si Tatang, oh. Kasama natin ngayon. Pangalan, tay? Shot. Ayun. Tropa natin. Si Papang Iwik. Yun, oh. Pangalan, sir? Dels. DCL-TV. Yun. Pangalan, sir? Sir Orlan. Yun, Sir Orlan. Ay, ano na, mag-high tide na. Huminto na yung agos, eh. Yun, oh, meron tayong tropang duyong. Sir, musta, sir? Wala pa? Pag nag-high tide yan. Oo. Kahapon, ang dami dyan kahapon. Maya-maya niyan. Ayun, oh, parating sila, oh. Tumama yun, ah. Tumama tayo. Tumama? Oo, ayun, oh. Oo. Laki. Tumama tayo. Kala ko hindi. Laki, oh. Tutok ako kanina sa... Uy. Fish. Makayuyot. Oh, pakihawak, Chris. Hindi ako na tayo, baka mahulog ka. Uy. Bigat. Ay, tinulungan tayo ni Tatang, oh. Mabigat. Bigat, no? Silver. Yun. Sakto sa ulo. Ano naman tawag niya? Silver. Ha? Silver, oh. Silver. Oh, grabe. Patutan niya pala kanta na, eh. Uy. Oo. Yun, oh. Saan galing? Bili kami ulam. Asawa na ako kakain. Gawa namin silver. Sawa na silver. Sige. Kunin mo yung lalagyan mo, Tang. Doon? Oo. Hatid mo na, Rod. Bukat ba yung pinto? Bukas yun. Nakawak mo sa asang, saka sa bibig. Ang dami nila. Dami lumulutang. Yun, mga Kabisayang Kap, meron nga pala tayong bagong laruan, yun, no? Ayan, sa mga meron pong gusto, PM nyo lang po ako sa aking Facebook page, Rominic Tabian. Ayan po, baka po may gusto nito. Tsaka kahit malalayo ito, abot na abot. Lakas niya, 3-cock siya, eh. Tsaka threaded na po, puro threaded. Ayun, oh. Pwede nyo rin palitan nitong barrel nya. Di-trade na rin dito para mapalitan ng pang pillet. So sa ngayon 1/4 po kasi gamit ko, malaki butas, oh. Pantiksay. Abang-abang pa tayo. Ito pala, eh. Dami pare. Daix matilik ko, yun, know, kasama na naman natin uli. Saka si Jay.
Tropang Kabyaw, dito na po. Wala lang kayo pare? Oo. Ayun o, ayun, pare Jay, ayan. Hindi nakasara. Hindi nakasara. Tara, tropa. Militaw na. Doon, doon na lang parada gawin na. Op. Cooler, panundot. Si Redgar, ayun na oh. Wala ko, kakain muna tayo ro. Ano ba lagay doon? Zero. Nako. Sa lang binila ko, nagpigtas pa. Sobrang hindi nakaputok. Bagay, hindi man umulan kagabi. Hindi umulan kagabi. Kumain na ba kayo? Doon ko lang, Parin to rin. Ay, dito naman. kunin mo muna. Hindi tumama. Para sure ball tayo. Kunin mo tayo. Ayun o. Pwede o. Ito. Sige. Palapitin natin ng konti. Lalapit yan. Iba pala pare radat mo eh. Meron na, malalaki. Ha? Lalim loob. Ayan si X Matinik ko. Sumisisid sila. Mag-enjoy sigurado si X Matinik dito. Paborito niya yan eh. Mauubos na lang yung hangin nyo dyan, kakaparel. Yan, mahilig po yan sa mga silver. Panoorin niyo pong video ni The X Matinik Hunter yun. Mga silver po yung mga binibiran yan. Yung una, malaki yung una. Yun. Yun, tumama. Yun oh. Bigat yata ng breaded mo. Tumama kaya? Hindi, nabutan. Hindi nabutan. Akala ko yung nabutan na. Ano, bangkak lang bagay mo? Oo. Hindi naman ano yung bala mo dyan sa ilalim. Ilalim yan. Ayan o, bumakat na naman o. Ayan, bumalik oh. Oh, Yata tumama. wala, hindi. Hindi ayayay. Ano, pinantot. Yun. Huli ata eh. Diyan lang yan. Dami. Umuulan pa yata. Ulan pa yata ah. Mukha nga uulan pa eh. Si Kuya Mario nagkikiwit sila. Tingnan natin yung huli nila kung meron. Ano ho yan? Igat. Kaya pa mo. Ay, kukunti. Igat. Butin pang ito. May ito pa. May ito. May kuwan ka dito kang kaya. Delta, itong gulo ng pastor ka rin. Mas kaya talulugan yung dalam mga niyan. Doon sa kapagya. Apat na sigurong kilong kaya. Toman. Toman. Kanina dyan oh, may nagpakita dyan, laki. Nalipat pa sa bahay. Hindi na, wala akong dalang baril eh. Makatalakad ko, kaya hindi kong gilid makanyan. Ano yung mainip ko? Minukit pa kayong motor ko. O kawukiyat ko ngayon, pakinisipin ko. Tayo kayo nga ako, tira niya. Ay, bulo siya ata nga. Nekin kalawat pa yung kula-kula po, nekin di ko. Aro? Ngayon, ayaw ko. O dulong ka nga ako, lalayan ba ka? Nagkakagulo yata dito ah. Grupo ba? Grupo? Oo, anim. Ako na pare, ito, punta rin. Anim yun. Alangan nyo, kulang ka, makayabe ko. Ayun naman pare. Bibirada si Jay. Wala, hindi tumama.
Ren, linele na lang. Ano na, subukan niya naman takala ko. Ay, ayun, isa. Huli yung isa, oh. Huli yung isa. Kaya pang may sabayo kay Kalgan. Linayo, ah. Subukan kaya pa, anong natin niya po? Oo, may dali yun. Huli si X Matinik, oh. Nuwag, wala po. Pumutok na. Nadali ah, sigurado. Pumatok siya. Ah, may 1 kilo. Kami kapinti ka Mm. pa niya nakaputan. Mag-isa lumere. Dali ng X Matinik. Para ay takil mo. Para ka siya. Sa ano nandito sa kaya na yun. Dito lang sa malapit, no? Ayun lang, oh. Ayun sa malapit. Inuwi yata. Tumama ba? Tumama pala eh. Hindi na pwede sumapit dyan, nasa gitna ka. Oo. Sumapit sa isda. Yung isda. Teka, bababain ko lang. Op. Nabuntot lang, daplis. Oh, daplis lang, oh. Ay, 1 kilo na rin mahigit pala. Yeah. Oh. Sayang kap. Dali ng isdang tanga. Sidang tanga. Hindi ka naman tanga, papahuli. Kumedali ka. Kaya, Kuya Mario. Sige, kunin mo na. Lagyan natin doon. Para may pang-iyaw sila. Ore. Meron na naman. Ore. Sige, bira, parang Jay. Yan, pendulok-dok na. Yun, tumama. May kuya. May makainig mo. Matagal may banda. Tumama yung isa na yun. Papunta dyan sa may ano May eh. akuha itong tinira na. Yun, oh. Yun, oh. May akuha yung ikiyo. May tagal yan. Huli ni Jay. Oo. May yatsan yata eh. Lililay na lang. Parang pahaytay, ano na yun, paparada na, no? Yun. Dali, batang bata. Ah, taba niyan ah. Ito, sumuba pa. Aba, palaki na. Taba niyan. Siyempre, oh. Palaki na. Tanay nga na makino ko niya. Itamang ka rin ay. Makasugit ang usan, oh. Ako rin. Yun pa, humuli pa yung tropa natin duyong dun, oh. Yun, oh. Sige, sige. Sige, mabuda, ingat kayo. Lapit-lapit na kayo hindi makapamarin. Bakit? Kapag ano yung halala. Ah, ganban. Lapit na. Ah, sige, sige. Guys, kakainin mo na yung tropang kabyaw. Mananangalian po sila. Babalik sila mamaya-maya. Yo, kain mo na raw. Ano ba lagay?
Wala pa? Maya-maya konti niyan. Oo. May ilang piraso huli nyo kahapon? Hindi lang ako, anak niya eh. Hapon akong lumusong eh. Dahil nga doon sa bungad doon, nakikita ko na doon. Bangar lang ako doon sa bungad eh. Oo. May palitaw din ha. Tapos, barilar lang. Sabi sa akin eh, tulay. Ayun nga, eh, mas maganda ho rito kahit sa gitna eh. Doon nakagilid. Kaya napunta ko doon dahil napakakapagtaw. Kaya namimili lang naman ako talaga. Oo. Buti ka akong pinagbabarang ko lang eh. Kahit karpa ho niyan, may magpapa umahalo. Sa wakas, tumama na si Ayayay. Ayun, layo oh. Naku, kumatos pa yata. Ba, 10 putok bago tumama si Ayayay. Ayun, layo lang ng hilaan. Ayun. Sa wakas ay tumama ka rin. Malaki rin pala oh. Yan. Alright. Ayan eh, ano mo sa tropang Olongapo? Bigyan mo sa kanila, ayan na naman daw. Ha? Mamaya. Kumarap dito, nakaharap po. Nakaharap. Mga ragulo. Lalaki no. Ano? Payat simbala sa kami. Ay tay. Padukunan niya yung balagyan. Malatiya. Na? Ay hindi. Sige, bira. Buta, kinutog. Yun. Kinutog yan. Kinutog yan. Lubog pa sila, eh, talagang lumutang pa. Bukan kaya na yan. Hinihintay nila yung high tide. Mangka. Tama, may sanukas Ay di karakalda aran ay. Ano? Aray karakalda. Tal. Arano? Galiwan. Nagaya portay. Wala na lo eh. Wala na lo. Alam mo lang magbarko. Marakal na lo eh. Limbong Telescopic. Ay, Telescopic talaga yung mata ni Ayayay. Wala. Hindi na. Hindi Hindi na. Commander Makbong si Kana nga mo. Makasay na. Iya. May balas. Ah, wala. Nalaglag yung bala. Eh, dokumen na mabalag. Oh, Oh, Ano? sige nga na. Nakuha na, huli. Oh. Kana sa ito tiraan. Eh, lubog pa. Tinira mo na eh. Boyo. Ay mo lang. Areta, ay mo na mo putile. Oh, ay mo tangat mo. Oh, tira mo yun. Ano ba parating? Teka. Yeah, sano kami? Bandangat yan. Ano, nagliliko. Maano na sila eh. Pabalik-balik lang eh. Dita ko chilyo mo. Suklaban mo. Tanyang buknul ni. Kaya sabi ba nandun? Oo, mga kasayo. Wala na naman. Okay. Ay, may pali ako nandan. Hindi ka eh. Ibig sa'yo pa bumabalas. Na. Ha? Yeah. Ay, wala. Parang Wala na naman. Mataas na naman. Ya, magdili ang balas ni Kuya Mate. Ayun oh. Ayun. Ayun, malaki yan. Yun. Amboy. Hindi rin yata. Mo pa yata kahit boy. Olongapo Hunters. Nakadali na. Amboy. Lalo mamaya niyan. Pag naghinto yung agos. Marami. Ah, meron. Meron naman. Pero tayo binabanatan. Mga silver nga lang eh. Medyo na yan, katangan. Ay, oo. Medyo cute lang ng konti. Uy, manipis pa yata yung tama ah. Okay na eh. Diretso yan Nicky. Oo. Dito kaya ano kaya lagay dito? Wala. Ay, tanang kapalda. Tira na. Tira ng tira Lance. Ayun oh. Ito, tinutuetan.
Lalim. Ang layo ng binira mo, meron sa malapit eh. Utang ni Dana. May hindi kayo eh. Sana karakanta, libutan din. Pangabang ko lalaya tayo. Ano na itang bangka mo tayo? Bakit na? Bangka mo lang. Sinusunod na ano ba? Nakarakan. Ayun. Ito, inabit na yan. Ala, inabit ng tubig na naman. Ay, sumasalagay pala yung aldo, lalo lalton eh. Marakalan eh. Ay tayo no, yun oh. Ay siya ayay mo na ang gagamit na sa ano natin no. Try niya raw. Tatama na kaya. Ta. Nakapalta oh. Oray. Dami raw. Sintake pa mo, dali na lang. Wala, hindi din nga eh. Wala rin. Hindi rin pala. Wala alam na. Ayaw tumigil yung hangin. Maalon na. Wala, uwi na raw yung Olongapo Hunters, mga Bisayang Cup. Next time uli. Mahangin eh. Uwian na. Wala, natsimpo, hindi katulad kahapon no. Kahapon kasi nakipaglibing lang din sila. Kanya lumabas sila. Kaya nga. Napakarami kahapon, di naman tayo makaalis sa pila ng libing. Kaya. Marami kahapon. Dami kahapon. Nagpasikat lang sila. Nakiramay lang sila. Ayun, ayaw nila magpakita. Oo. Next time na lang uli. Sige. Oo. Thank you Chat. lunch. Chat kita uli pagka ano. Chat ko kayo uli. Pag maganda-ganda na talaga no. Tapos kung may sipaling, no, Kasi kung lilipat tayo ng ibang lugar niyan, ganoon mahangin din. wala na. Wala na rin. Ganda mag... Sige. Paano mo? Muna na kami. Sige. Thank you. Maraming salamat. Susunod na lang po ulit. Ano, yung baka may gustong bumili ng red dot, forward ko sa iyo ano yan. Sige. Yung picture ako send ko sa iyo. Magkano? 800 lang yun. Yun. Bago pa yun. Mulay yan eh. Mulay yan. Anong ganito kalaki? Ay, Okay, Busnel ang Busnel? tatak. Bala? Ay, paran? yung pala meron siya 800. Busnel. Busnel. Magkano ba yan? 800 lang po yun. Bago pa yun. Yun pala eh. Babaan ko lang. bukas. Yung katulad kanina, balik na lang kayo. Hindi po kami. Next time na lang uli. Okay, ingat kayo ha. Ingat next time uli. Thank you. Papawis. Chat na lang. Salamat sa pananghalian. Ay, walang Sunod, magdadala na kami. Ingat kayo no, sa biyahe. Oo. Okay, ingat idol. Ingat kayo. Sayang Cup, hanggang dito na lang muna. Maiksing video lang po. Thank you for watching.